Hello, good morning. So, this is our farm. Papasok po kami dyan sa gate. And yan yung pinagawa namin kalsada papaba dun sa farm namin. So, yan yung nagastusan din namin na kalsada para lang may daanan papunta naming farm. So, yan yung sementado. So, in this vlog, papakita ko sa inyo how we started na magpatayo ng mga structure dun sa farm. So, yan yung mga puno ng mga saging. And that's the place kung saan kami nag-atatanim ng mga gulay. So, yan yung plikit. And then, sa kabilang side, yan yung pinapatayo namin na tree house. Galing yan sa naputol naming mga balena trees. Yung mga paper tree. So, nag-decide kami na kesa masayang, gawin na lang naming tree house. So, marami kasi yun. So, yan na yung ginawa namin. So, inaayos na lang nila para magawa. And then, yan naman yung bahay na little farmhouse namin. Pero, ginawa namin, nag-decide kami na gawin naming hollow blocks o semento. Kasi nga, syempre, mahirap na yung anayin. Kaya, kesa yung may anay, di ba, na siya, pag wood na anay. Kaya, sabi namin, mas matibay na lang na gawing semento. So, yan yung na-start na construction. And, yan yung sa harap ng bahay na isa. Itong house na ito na existing is actually yung bahay na ng mga staff namin sa farm. So, yan yung mga alaga naming mga dogs. And, ito yung construction. Ito yung magiging kitchen namin. Parang resort style yung gagawin namin kitchen. And later on, balak namin mulagay ng swimming pool din dyan. And yan yung temporary na bunkhouse ng mga workers. And ito naman yung ginagawa naming palaisdan kung saan dyan namin ipapatayo yung palaisdan para sa tilapia at saka hito. And also yung kabilang side naman is yung sa kulungan ng baboy at saka ng mga pato. So yan yung ginagawa namin palaisdan. So the other one, yung side na isa is yung sa left side is para sa hito, and yung malaking side is para naman sa tilapia. And yung sa taas niya yung balak labing gawing sa babuyan. And also, yan yung mga medyo ginawa nila na natatagalan pa. Kasi nga, medyo natagalan sila, tapos mahirap paglagay, mabuhat. And yan naman yung mga yung sa gulayan namin. So, may existing na rin na ginagawa na saan lagay yung mga gulay. May tatanim. Ayan yung area na yan. Diyan na may tatanim yung mga gulay. And, so actually, ang una naming tinanim is mustasa, or what they call that yung... Oh, mustasa, I don't know what you call that in English, I forgot. Pero, mustasa, and then may betchay. And yan yung sa mga kambing naman, na actually buong bakod dyan, mga 1,500 square meters, yung na-occupy ng mga kambing. So, dyan sila, linagyan naman sila ng bakod para hindi sila makalabas. At saka hindi nila kainin yung mga tinanim naming mga puno ng prutas. And, so, yung mga puno dyan ng prutas, actually, mas marami kaming puno ng prutas. Almost everything na puno ng prutas meron kami. So, ito naman, sinala yung French bulldog namin na kawala. Actually, dinala namin sa farm para naman makapag-enjoy siya. So, yan, nakikipaglaro na lang siya dyan. Kasi first time siya pagkaroon ng playmate. Kasi dun sa bahay sa Angeles, dun lang siya sa roof deck. So, ngayon may nakakalaro siya, nakakapagtakbo siya. So, yun yung maliit, di lang gaano nakita. Ito naman si Happy, yung golden retriever, ay yung pinagmamasdan yung mga yung mga pato, yung mga yung mga bibi. Ayan. Pero mahirap din kasi pakawalan itong mga aso kasi lalo na pag-open yan, pwede nilang kainin yung mga pato. So
So yun ang nagiging problema. And ang problema din dito, yung mga daga. Kung na-hatch na yung mga egg, yung mga sisiyo pwedeng kainin ng mga daga o itakbo nila. So yan yung itlog ng pato. And ito naman yan sinalaw ulit si Madam Nala. And first time yan makasmell ng mga grass at saka ng yan mag-aba sa mga soil kaya na-enjoy niya yung mag-ikot-ikot. Nag-aamoy-amoy ng mga tanim. Wala. Ayan siya. Parang madami nag-iikot sa farm. So ito naman yung mga kasama dun sa bakod ng kambing. Nandyan yung mga sitso namin. Nandun din yung golden retriever namin. So dyan sila nakikipaglaro sa kanila dyan. And ayun na yung mga kambing. Mahirap pagparami ng kambing pero we're trying. So saan dumami sila kasi nagkakasakit din sila. First time din namin mag-alaga ng maraming kambing. And yan yung bahay ng kambing. Nagkaroon sitso namin si Miyaka and si Oreo. Gusto nila lumabas, hindi na muna namin sila pinapakawalan kasi nga marami pang mga workers na nakakaistolpo sila o baka mawala pa sila sumabay sa kanila sa taas. So hindi namin sila pinapakawalan, dyan lang muna sila. And later on, pag nagkapos ng construction sa farm, pwede na silang pakawalan so that maintain naman nila yung life nila as being a dog na nakawala lang at nag-iikot-ikot sa farm and running free. So yun. And yan yung Oreo. Yan si Oreo. Yung isang sitsuren. And then yung isang doon na Aspin. Yan si si Raba. Ayan. And then yung banda doon na mango tree is yung tabi ng tree house. Hay ko si Rayton. Si Rayton French Bulldog din yan siya kasi Liz. Magamayan. So yan, binabantayan na yung chicken. Kasi mahilig sa chicken. So, mahirap din kasi kakainin niya yung chicken. Ayan sila. Dalawang French Bulldog. So, sundong si isang corgi namin. Kasundo naman sila so far. Wala naman nag-aaway. Lantan din yung mga kambing. Hindi naman nila sila saktan yung mga kambing. So, okay naman sila as of now. And so, tatakbuhan sila pag alam mo may mabibigay sa kanila ng pagkain. And ito, puno-ulan dun sa farm, dun ang itsura. So, medyo, pag maulan, maganda rin kasi malamig. Presko yung hangin. Siya di ka mainit. And na-enjoy mo yung nature sa paligid pag ganyan na naulan. So, gusto naman nag-stay sa farm kasi nakakapag-relax ka. Away from city life, mainit. Ayan na yung nag-hatch na eggs ng ducks. So, ayan sila sa mahirap pa kaya kailangan namin lipat yan kasi tinatakbo ng daga pag maliliit. Ayan na sila naglalaro. Nag-i-enjoy pa pinakawalan mo. So, ayan yung mga corgi. Na-enjoy lang nila nagtatakbo dyan. Hindi naman pagtakip silim na. Yan yung construction ng house. Nandito yung ginawa namin nandituan. Pwede sila magluto ng wood. So, see you in the next vlog. Bye. Like and subscribe.